Ilagay na po natin yung oil. Konti lang pong oil. Ayan, tama na po yan. Kasi yung chicken, may oil na. Hello! Isunod po natin yung garlic, bawang. Pagka medyo brown na po yung bawang, saka ko ilalagay yung sibuyas. Okay guys, ilagay na natin ang onion, sibuyas. Ito po ang balong ko sa loob ng 1 linggo, mga friendship. Good morning! The house and boarding house. Bye. Delete. My life in boarding house. Yun ang tama. Nagay ko na po yung chicken leftover from last night. Ayan po. Ito pong isa, itong isang ito medyo malaki, kaya ihimay ko. Ilagay ko na po yung broccoli. Yung broccoli po, medyo malalaki ang gayat. Ayaw ko po sa broccoli na medyo lutong-luto. Gusto ko po parang half cook lang ba. Okay. Ayan na po, linagay ko na lahat ng mga sangkap. Pinaghalo-halo ko na. Ito po ang aking babaunin sa araw-araw. Init-init na lang po. Kayo dyan po, pag may mga leftover kayong ulam overnight, huwag nyo pong sayangin. Pwede po natin lutuin ng igisa sa gulay. Kahit anong gulay po pwede. Ano po, pabayaan muna natin siya. Ganyan. Okay. Ang content ko po sa araw na ito ay cooking as usual. Cooking for my ulam for everyday. So, okay. Iwanan muna natin ng mga 20 minutes at lagyan ko ng hot water. Dagdagan natin ng tubig. Hot water. Okay. Linagyan ko na po ng soy sauce. Ayan, soy sauce. Okay. Keep on boiling for 10 minutes. Okay na po, luto na yung broccoli. Okay, done my cooking. Maraming salamat po. Tapos na po ang aking
cooking ang aking broccoli with leftover chicken. And thank you so much for watching. See you next time. Thank you so much. Bye. Ito na po, friends, ang aking ulam. Ready na po. Maraming salamat. Ito po ang aking broccoli with chicken leftover. Thank you so much for watching. Bye. God bless. Keep safe. Ingat po tayo lagi. Bye.